paring Bicol! Paring Inom pa Coco. tayo ngayon? Sige, inom tayo ngayon. Parang mainit yata ulo mo ah. Alam mo naman yung kahapon, tinawagan ko siya, tinext ko pa, kinat ko pa. Hindi ka ba sinipot? Hindi ako sinipot. Kaganda pa naman ng bulaklak na ibibigay ko sa kanya. Binili ko yun. 3,150. 3,150. Tapos may Gatsby wax pa ako. Sayang forma mo ah, paring Bicol. Alam mo ba yung forma ko? Gwapo na ako sana dun. Sayang. Hindi ako sinipot ni Angel. Hindi ako sinipot. Hindi ako sinipot ni Angel. Ba't di ka sinipot? Hindi ko nga alam. Baka may iba na. Siguro may iba na yon. Sinuyo ko pa naman kagabi. Kinat ko pa, tinext ko pa, tinawagan ko pa. Nag-aaway ba kayo? Di naman kami nag-away. Kaganda-ganda ng usapan namin. Alas 5 dapat nandito na siya, pero wala. Hindi ka talaga sinipot nun. Hindi talaga. Baka may iba na yon. Hindi pa rin ako paring ko nawawala ng pag-asa na magkakabati kami. Hindi. Paring Bicol. Kang mawalan ng pag-asa. Hindi ako mawawala. Inom tayo mamaya. Okay. Takot ko na. Akin na pulutan. Bait mo naman paring ko ako. Kahit ikaw na lang kaibigan ko sana. Ikaw lang ganyan magparamdam sa akin na kaibigan ko. Lagi ka na lang nag-aambag. At may problema ako paring Coco, naiintindihan mo ako paring Coco. Salamat paring Coco ha. Pag na ako, ako na bahala sa alak. Magkano ba yung alak? 120 na ngayon. 120. Uy, saktong-sakto. 120. Oh, magputo, pang pulutan natin. Laki-laki naman ito. Laki-laki naman ito. Anong gusto mong pulutan paring Coco? Kahit kon lang. Sisig. Sisig? Anong klaseng sisig? Sisig pipiso na lang. Hindi, ayoko noon. Gusto ko mag-ano tayo, kaya masarap. O maglilitsyon na lang tayo, maglilitsyon. Ay, kulang pa rin. Kulang pa yan. Meron pa dito. Paring Coco na, nakakain na po yung kaibigan. Ramiro. Paring Coco, nahiya na ako paring Coco. Ako itong may problema tapos ang laki-laki ng ambag mo paring Coco. Okay lang yan, paring Bicol. Sige, magkano ba yan? 220 to. Sige. Sige, salamat paring Coco. Ang bait mo naman talagang ang bait mo naman na kaibigan paring Coco. 3, 350. Paring Bicol, marami kang pera ngayon ah. Buburahan ka na naman dito. Magambangan kami dito. Magambagan kami. din ako. Magambag ka. Meron. Ito. Yung charger, magambag ka. Magambag ka, hindi yung puro nang buburaot ka. Yaman mo pala, parang buraot. Siyempre ah. Magambag ka. Magambag ka. Kahit ano lang. Kahit 50 lang, kahit 50 lang. Kahit 50 lang. Yung puro ano ka lang dito. Buburaot. Sige, pwede na. Lalarga na to, lalarga na. Yes, sarap naman ito. 4x4. Wow! Ako nabibili. Buraot. Anong pulutan? Yung pulutan natin, Brad, yung Jollibee. Gusto ko Jollibee. Tapos Mang Inasal. Gusto ko yun. Saka, kuhan, Gusto mo mang inasal? Tokong. Tokong? Oh, yun Tokong. Ang bilis-bilis mo talaga. Gusto O, mo sige. mang inasal? Oo, Mang Inasal. May manok dyan oh. Kuha ko nga. O, sige. 1, 2, 3, Akin na ako nabibili. Binibilang ko. 1, 2, 3, Kaya mo na. 4, 460. Buraot, bumalik ka. Buraot ha. Oo, babalik ako. Buraot, bumalik ka. Babalik ako next year. Buraot! Brad! Buraot! Pera namin! Bumalik ka, Buraot! Pag na ako, ako na bahala sa alak. Magkano ba yung alak? 120 na ngayon. 120. Uy, saktong-sakto! 120. Oh, magputo, pang pulutan natin. Laki-laki naman ito. Laki-laki naman ito. Ano gusto mong pulutan paring Coco? Kahit kon lang. Sisig. Sisig? Anong klaseng sisig? Sisig pipiso na lang. Hindi, ayoko noon. Gusto ko mag-ano tayo, kaya masarap. O, maglilitsyon na lang tayo, maglilitsyon. Ay, kulang pa rin. Kulang pa yan. Meron pa dito. Nakakain na po yung kaibigan. Ramiro. Paring Coco, nahiya na ako paring Coco. Ako itong may problema. Tapos,
ako. Sige, sige, salamat parin ko. Ang bait